ano kinakaya, wala pa rin kwenta, putang ina. So it's Black Saturday. I'm with Will. So we're here in Pangililoco Norte to celebrate. Hi, it's me again. Ano sinaselebrate natin ngayon? We're celebrating the triumphant resurrection of the Christ. No, here is Pangil. It's the Black Saturday concert here in Pangil, Ilocos Norte, Pangil Beach We're looking for the Resort! Christ. Sino yung guest natin? Shakol! Kaya, guys, come on, mag-shakol tayo! Parinig sa'yo sa pagdating mo sa mundo, ang nakaibigan malayo sa dulo. Sa inuseteng mga mata, aking ipapakita of Ilocos Norte, headed by Governor Amy Marcos! Marcos pa rin! Wala kahit buhay ibibigay, ito'y pangako ko, sinta. Orimaw! Wala tayo sabay-sabay, ha? Ito'y pangako ko, sinta. Ito'y pangako ko, sinta. Entra! Ito'y pangako ko, sinta. Isa, dalawa, tatlo, dahil ayoko. Pagka pinamahal kita, o gilid ko. Kahit ano, basta ikaw ay aking susundin. Kahit bituin, susukitin, huwag lang akong mabibitin. Siguro ay wala na ako, dapat pang ipanambaan. Sa ganitong paraan, di mo na ako iiwan pa. Next man, basta di ang kagustuhan, hindi magdadalawang isip, ika'y aking pagbibigyan. Buong oras ko, iyuko lamang sa'yo. Bulaklak para sa iyo, bisoto po kabili ko, may kasama pang loko. Next one, basta di yung nagkagustuhan, hindi magdadalawang isip, ika'y aking pagbibigyan. Buong oras ko, iyuko lamang sa'yo. Bulaklak para sa'yo, isotong po kabili ko, may kasama pang loko. Nawari ka na alugyan sa paraisong pinalalagyan namin. May libre kang shampoo dye. May libre kang kan mula sa Green Departamento at ngayon siya kulero, ang aming tambulero Peter Plason.
resort. Tapos, buksan natin yung video kita. Kanya lang nagbibideo kita, ilan tayo mga kanta. Nag-aliw sa uso, mas okay pang laging ganto, nalilimutan ka. Hindi ko malaman sa'yo kung ano ang drama mo. Bakit lagi mo na lang sinasaktan ang puso ko? Tanda ko pa nung tayo'y namamasyal, napasuliap lang sa iba, bigla mo na akong sinampal. At sa kaseselos mo nga'y lalong minahal kita, subalit nasaan ka na? Sabay-sabay! Bakit ba? Bakit ba? Sinusunod naman kita kahit ano kinakaya, wala pa rin kwenta. Bakit ba? Okay naman lahat kakanta.